Hello mga yan. So, dito pa rin tayo sa may Motor Ace, no? Motor Ace, Binmaley, Pangasinan mga yan, no? Sa mga barangay Gayaman, no? Ngayon, yung presyo naman mga yan, yung pang tricycle, yung Honda Supremo, tsaka yung Alpha TMX. Tsaka yung ano yan, available ito yan yung SXRM. At sa likod mga yan, meron ding Avenis na Suzuki. Kaya ito yung presyo mga yan. Tara, samahan nyo ako. Okay mga yan, so ito pa yung TMX Supremo no, ng Honda. Yan, color red. Yan, so presyo pala ito mga yan is 81,670. Yung cash price niya, tapos may discount 1,500. Yung down payment pala ito mga yan is 5,600. Yung 36 months niya is 4,633. 24 months niya is 5,820. 12 months niya is 9,717. Rebate is 200. Ano yung TMX Supremo? Ito may sa TMX Alpha 125. Yung cash price niya is 59,670. Discount niya is 3,000. Down payment niya is 3,500. 36 months niya is 3,533. 24 months siya is 4,435. 12 months siya is 7,396. Rebate 200. Ito means yung TMX Alpha na color black. Ito means si XRM Dual Sport 74,670 yung cash price niya. Discount is 2,000. Down payment niya is 4,100. 30 months niya is 4,161. 24 months siya is 5,538. 12 months siya is 9,247. Rebate is 200. I mentioned XRM Dual Sport. Tapos panghuli mo yan dito sa may dito sa may bandang gilid is yung Avenis ng Suzuki. 10,000 lang yan yung presyo niya 824. Wala siyang discount na presyo. Down payment niya is 5,600. 36 months niya is 4,451. 24 months niya is 5,568. 12 months niya is 9,122. Rebate 200. Ayun na yan yung Suzuki Avenis color black. So yun lang may yans, no? Dito sa araw tayo may yans sa may Motor Ace, Barangay Gayaman, Binmaley, Pangasinan. Yung presyo ng ano yan, yung pang tricycle ng Honda Supremo at saka TMX Alpha, at saka may XRM din sa likod, at saka yung Suzuki Avenis. Okay mga yan, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa buti ko yung kalagayan mga yans. And bye bye mga yans.